Now ito si Peter Lim, he goes in and out of the Philippines. The moment he lands at Naya, he will die. He will die. Might as well because surely the Chinese authorities are listening. Better tell him, do not come back to the Philippines anymore. The moment he steps out of the plane, he will die. That is my assurance to the people of the Philippines. How? Ayaw, hindi na balik. Basta wag na siyang pumunta dito now. Because of the communications, they can always run the show even outside of our country. That is given. Meaning to say most of the operators and most of the Shabos come from the outside. They are jettisoned in the highway and the high seas. And yung iba, meron pa nilalagyan nila ng GPS just to facilitate the location where the drug was thrown overboard. But hindi na bale, in due time, in the fullness of God's time, we will solve the problem, the drug problem of the Philippines. I'm just warning this Peter Lim and Peter Ko, do not escape from prison. You will die. Kulang ko, never try to go out of prison. You will die. And regarding Garbo, I think the DILG would take care of him. The other personalities in this matrix are persons of interest. Will they also die? I do not know. That is all for the day. Lahat yang nasa munting lupa, kung nakakaintindi, nanonood yan sila ng TV, bantay kayo. Bantay kayo sa akin. Basta pagka magloko-loko sa pagpasok ng SAP niyan, ayaw ko nang makita pa nakatindig isa. Wala akong gustong nakakita nakatindig sa inyo. Yan talaga ang totoo. Prangka nationwide yan. Sabihin ko talaga sa SAP, I do not want to see anybody standing there. Look, kung nandyan na kayo sa prisuhan namin, matagal naman kasi yan eh. Panahon pa ni Dilima yan, I warned her, because take care of your own backyard because there's shabu being cooked there. Ay, niwala. Pero kami ba, huwag ninyo kaming problemahin. Huwag mo naman akong paihain. Presidente ako. May jail ako dito na nakakalabas kayo, kumukuha kayo ng babae, nag-good time kayo, nakainom kayo, may baril pa kayo, nagluluto pa kayo ng shabu. Hindi na pwedeng magbura kasi malapit na ang inauguration eh. Hindi naman natitinag si incoming PNP Chief Ronald De La Rosa sa umano'y malaking halaga na patong sa kanyang ulo. Ayon kay De La Rosa, mula sa inisyal na 10 milyong piso, itinaas na raw sa 50 milyong piso ang inaalok na pabuya para itumba siya at si President-elect Rodrigo Duterte. Yung mga addict yan, mga biktima lang naman yan. Kaya sana magbago na sila. Hinto na nila yung ginagawa nila. Sa poser naman, malaking tsansan yung mamamatay kayo pag hindi nyo ihinto yung kakapos ninyo. Sa drug lord talaga, pangkahan na tayo. Sigurado, lalo na ngayon, pinupatungan nyo kami ng ulo namin. So, sino lang sa atin ang mauna? Unahan na lang tayo. Pakita nyo yung galing ninyo. Pero I'm not fucking you guys. Pero putang ina pag nahuli kita dito, patayin kita. Totoo. You could tell Dilima and the rest of wala akong problema sa she investigated me dito. Ang extrajudicial killing. Pag nahuli kita dito may droga, papatayin talaga kita. Walang istorya yan. Yung waiter nakikinig tanongin. Pag nagkamali yan, kamali ka, punta ka dito, nagdroga. I'll kill you, period.
kidnap ka, lalo na patayin mo after ransom na, tapos binayaran na, patayin mo ko, patayin kita. Walang problema sa akin. Pagka nag-rape ka, pinatay mo, patayin kita. Kaya naubusan ng rapist ng mga ulol. Pag nag-robbery ka, kaguluan mo ng rape, tapos plus homicide, patayin kita. If you rape a child, patayin mo, patayin kita. Pag nag-hostage ka dito, baka suddenly may terrorist utak, na alam mo na, hindi natin malaman. Pag hinostage mo yung bata o sino man, patayin mo na. Patayin mo na yung hostage. Okay, pagdating ko talagang papatayin kita. Wala pakialam kung may ABS-CBN dyan o may GMA. I will kill you. Pagdating ko, where's the sniper? Use yun. God damn it. Parang gano'n, parang sa military. So, how do I keep the peace of the city? Di walang yabihan. Sabi nga, number 9 ako safest. Then how do I do it? How can I reach that title of being the safest city? The 9th safest city in the world. Answer? Skill mo. Sa mga nakarating na raw sa kanya, naka-closing out sale na raw ang mga droga mula nang manalo sa eleksyon si President-elect Rodrigo Duterte. Everything must go before Duterte administration comes in. So binibenta na nila. Lahat na tinatago lang yung supply, binibenta na. Murang-mura. Yung iba nga, kung daw, hulugan. Yung installment, no, hulugan. Shabu now, pay later. Prefer that nobody pays attention to my presence in the place. I hate it. Yung lahat halos magbaw-baw. Na mas nakukurnihan ako para bang itong gago na to. Bago ako ngayon pumasok sa bahay na yun, nakadroga na ako, nakainom na ako. Ngayon, pinasok ko yung bahay, kumuha ako ng kutsilyo sa kusina, naganap ako ng kutsilyo. Paglasing ako, talagang tamang manyak ako eh. Talagang hobby ko, mang-rape talaga, man-rape. Swerte pa ako, kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Si Duterte wala na, finish na. Kung si Duterte wala na, finish na. Kung si Duterte wala na. Kakahalaga ng Do not do that because this is a democracy. This is not a royalty. Nobody occupies a special place. Even if I'm your president, I would just consider me equal to you in terms of our rights and responsibilities under this republic. There's the Constitution. We are bound by it. We obey the laws. But there are things in this government which I had to do because I was the only one who could do it. Sally Ordinario, isang ina at OFW, nahuli ng droga sa Shanghai Airport. Kinulong. Nilitis. 防御是否履行了作为一个继母的这个责任和义务？ Napo, kumakatok ulit ako para maligtas yung buhay niya, para mapatunayan niya na siya innocent lang. Biktima lang. Kasi hindi na yung mga nagpalipad sa kanya, huwag na ng NBI. Na siya innocent lang. Alam nila na si Sally ay biktima lamang ng mga Chinese drug syndicate na pinagsasamantalahan ang ating mga kababayan dahil sa pera. Nagmakaawa ang magulang. Nagmakaawa ang ating Pangulo. Nagmakaawa ang sambayanan. Ngunit hindi tayo kinawaan. Walang halaga sa otoridad ng Chino ang buhay ng isang Pilipino. Mababa ang pagtingin sa atin. Kaya walang halaga ang buhay natin
Amerika. Pilipinas. Ang bayan nasa matinding panganib. Tumulong na ang mga tauhan ng Drug Enforcement Agency ng Bansang Amerika sa pag-iinspeksyon sa Shabu Laboratory sa Parañaque. Suot ang chemical suit. Muling pinasok ng PDEA Chemist at SOCO ang Shabu Laboratory na nadiskubre sa East Service Road sa Parañaque. Sa pagkakataong ito, kasama na nila ang mga tauhan ng Drug Enforcement Agency ng Amerika. Sa mga kwarto ng basement ng warehouse kung saan naroon ang laboratorio na pinakamalaki na marahil sa mga nakitang Shabu Lab sa bansa, tumambad ang mga kemikal. Sa sobrang laki ng laboratoryong ito, kaya doon ito mag-produce ng 4 hanggang 500 kilo ng shabu kada buwan. Kumikita ito ng tumataginting na mahigit 2 bilyong piso kada buwan. Tulad ito sa kita ng pinakamalaking minahan ng ginto sa Pilipinas. Nasaan ang NBI, ang anti-drug nila, or whatever that agency is called? Saan yung pulis? Saan ang PDEA? Bakit ganon karami ang namatay? Kung sabihin mo lang isa, dalawa, were it just for about one death, and we can attribute it to something, just it's a bad luck for him. Bakit karaming patay? 5, tapos pinagpapasahan ang droga.